Alam ko ibang mga mothers, hindi nyo pa nabate. Pwede ba i-request ko ulit kayong lahat na tumayo? Ayan. Tapos I'll give you mga two minutes. Umikot kayo kung dito kayo taga dito. Dito taga dito. Dito sa portion natin. Move here. Tapos, kamayan, yakapin niyo yung makikita nyong mother. And i-greet nyo, sabihin mo, believe ako sa'yo. Believe ako sa'yo, nanay. O, make sure umiikot ang bawat isa. Medyo bigyan natin sila ng counting music. Make that mother happy dahil yan ay araw niya. Today ay araw ng mga nanay and we know no napaka Laking uh, hira, pagsasakripisyo ng ating mga nanay para sa ating lahat. And they deserve a hug, they deserve thank you, they deserve kind words. Sabihin nyo, uh, believe ako sa sa'yo, idol kita. And syempre, bless them. God bless you. Nanay, mama, mother, mommy. Yan. Sige po. Make that mommy happy. Oh, yung mga hindi talaga mommy, wag nyo i-greet ha. Baka imbis na matuwa, ma-offend. Di pa ako mommy. <laughs> Sige, pwede na po tayong umupo. Praise God. Salamat po. <laughs> Yan, pwede po ba ulit bigyan natin ng malakas na palakpak si Lord? Yung malakas na palakpak naman po, parang walang energy yung mga nanay dito ah. Praise the Lord. So ngayong umaga ay binigyan na naman po tayo ng panibagong araw ng Lord. Sige po. Talagang masaya tayo sa mga <laughs> ito. So ngayong araw po ay binigyan na naman po tayo ng Lord ng panibagong araw. So welcome po sa lahat ng naririto. Gayun din po yung nasa online viewers po natin. Lahat ng mga nanay dyan, mga tumatayong nanay, Happy Mother's Day and God bless you. At ngayong umaga ay sama-sama po ulit tayo mag-aral ng kanyang salita. No, ano pong topic natin for this month? Yan, medyo lakasan na po natin ng konti. Yon, financial management. No, ngayon medyo pag-uusapan tayong about that. Pero dahil araw ng mga nanay ngayon, ang bida natin ngayon ay isang nanay. Amen. So pwede po muna anayahan ko ang bawat isa na yumuko. Let Let us pray. Hallelujah, Lord. We worship you. We honor you. We glorify your name. Salamat po sa napakagandang umaga na ginising mo kami, Panginoon. Thank you for the opportunity na patuloy na magpuri sa'yo, dumalangin sa'yo, lumapit sa'yo, Panginoon, Lord God. Lord, patawad sa lahat ng mga nagawa naming kasalanan, kakulangan, kalabisan, Panginoon. Ano mang bagay, Lord God, na hindi tama sa iyong harapan sa aming pagkatao, patawarin niyo po kami. At narinito po kami, nais po namin patuloy na magpabago, Panginoon, sa bisa at kapangyarihan ng iyong salita. We believe that you are here, Panginoon. Fill us once again with your message, Lord. Katagpuin niyo po mga personal na pangangailangan namin, Lord God. Ikaw ang patuloy na magbago ng puso at isipan namin ang aming mga buhay, Panginoon, upang mightily magamit mo kami. Maraming maraming pong salamat. Cover this place with your blood. Be with us, Holy Spirit. In Jesus' name, this we pray. Amen. Praise God. So, ngayon po ay araw ng mga nanay, of course, no. Uh, ako nga pala yung mag Okay, so happy Sunday and happy Mother's Day sa lahat. Pwede po bang tumaas lang po ng konti yung mga nanay? Taas ng kamay lang po. Para makita ko lang kung gano'ng kadami. Ayan, Iris, nakikita mo ba kung gano'ng sila kadami? <laughs> Praise God! Ayan. So yung mga pwede bang yung mga lalaki pumalakpak muna para sa mga nanay? Yon. Uy, ang daming lalaki. In fairness. So ang topic po natin ngayon ay about talagang ayaw talaga nyo. Yan. May papanoorin muna po tayong short video. So, ito medyo parang bata ang approach, pero makikita nyo po kung ano yung story ng poor widow dito po sa 2 Kings chapter 2. At chapter 4. Became the leader of God's prophets. The young prophets followed Elisha just as they had followed Elijah before, and they learned from him. It was like going to school and learning to serve God. Uh, one day a prophet died. His widow came to see Elisha. She cried as she told him about her husband and how he had died. My husband followed you and helped you. You know how much he loved God and wanted to please him. But now he is dead. The woman went on to tell Elisha that before her husband died he had brought some money from another man. At the time he died he still had not been able to pay the money back to the other man. So the man came to the prophet's widow and told her she had to pay him the money. He said I had to pay him back, the woman told Elisha. If I can't pay him he will take my two sons to be slaves. What shall I do to help you? Elisha asked. Tell me, what food do you have in your house? All I have is a jar of olive oil. Gather all the empty jars you can find, Elisha said. Borrow as many as you can from your friends and neighbors. Then go with your two sons into your house. Close the door so people can't see what you are doing. Pour olive oil from your jar into all the empty jars as you have gathered. As you fill them, put them to one side. The woman did exactly what Elisha told her. She and her sons gathered a lot of empty jars. Then they closed the door and began to fill the empty jar. The woman's son brought the empty jar to her one at a time. They brought many, many jars. At last, every jar was full of olive oil. I need another jar, the woman called to her son. There aren't any more, one of the boys said. The woman had filled every jar with oil. As soon as the last jar was full, no more olive oil would come out of her own jar. The widow went back to Elisha and told him what had happened. Sell the olive oil and pay the man the money that you owe him, he told her. There will be plenty of money left over to take care of you and your son. The woman was very glad she had asked Elisha to help. Yan. Praise God. So, medyo naitindihan niyo ba? Kasi medyo siya lang yung nagsasalita. <laughs> Kwento ko na lang rin. Ano ba yun? So, kasi po, <laughs> ang story po is about a widow. Diba? So, sa Tagalog po nun ay, Balo. So, ibig sabihin, wala na siyang asawa. So, in 2 Kings chapter 4, 1 to 7, doon yung story umikot kasi syempre wala na siyang asawa and alam naman natin in the past, in the Old Testament, yung mga widows talagang kailangan tulungan yan. Kasi, di ba, wala naman talagang trabaho yung mga kababaihan dati. They are slaves, they so just stay at home. Yung mga tatay talaga yung nagtatrabaho. So, ang nangyari, namatay yung kanyang asawa na prophet. So, suppose si yan ay disciple din naman ni Elisha. ba? Diba? During that time, wala na si Elijah. Ang pumalit sa kanya si Elisha. Everybody say, Elisha. So, parang siya yung pastor nung time na yun sa church. And then, yung widow na ngailangan, syempre, yung kanyang asawa ay wala na. Anong naiwan ng asawa sa kanya? U- uh, Utang. May utang ngayon yung asawa niya, tapos wala siyang pambayad. So, ang sabi ngayon nung pinagkakautangan, o sige, dahil yung asawa mo hindi na makakapagtrabaho to pay for his death, kukunin ko na yung dalawang mong anak. Sila na yung magtatrabaho hanggat sa makabayad ka. Yung slavery, no? Ganon. So, syempre, yung widow, natakot ngayon siya. Ayaw niya mawala yung kanyang dalawang anak. Lumapit siya kay Elisha to seek advice, to seek help. Okay, so doon yung story natin. Anong sabi? Sabi ni Elisha, how can I help you? Paano kita matutulungan? Tell me, what do you have in your house? Tinanong ni Elisha yung babae. Ano yung meron ka sa bahay mo? Your servant has nothing there at all. She said, except for a small jar of olive oil. Everybody say, oil. So imagine, meron na lang siyang maliit na, o, na bottle of oil. Small jar na ang content ay oil. Hindi natin alam kung efficacent oil ba yan. <laughs> na, na joke lang. Olive oil. No? Olive oil yung meron siya. Kami, titingnan natin. Ang yaman ng salita ng Diyos. Ang daming uh, naging message ni Lord dito sa passage na to. Although, alam na natin itong story na to. Medyo familiar na tayo dito, di ba? So sabi niya, uh, wala nang jar. So sabi ngayon ni Elisha sa kanya, okay, go around, ask all your neighbors for empty jars. Everybody say, empty jars. Empty. Ano sabi niya, sige, punta ka doon sa mga kapitbahay mo, humingi ka ng mga bote, ng mga jars na walang laman. Empty. Okay, and then ask for, huwag kang mahihingi ng konti ah, yung madami, as many as you can, gather all the jars that you can get. And then sabi niya, uh, pour oil into your jars, kung ano meron siya, i-transfer niya doon sa makukuha niya, sa bawat isang jar, and put it, To one side, pag napuno na. No? And then, malisa si Elisha, ganun ang ginawa, Sabi niya, then shut the door behind her and, uh, she left him and shut the door behind her and her son. Sabi niya kasi, i-fill mo yung jar. Pero, punta kayo sa loob ng bahay niyo, magsara kayo ng pinto, wala dapat makakakita sa inyo, yun ang gagawin mo. So ngayon, sabi naman ni Widow, okay, so ginawa niya. So what happened? But we replied, there was no, uh, Habi doon, she left him and shut the door and behind her and her sons. They brought the jars to her and she kept pouring. So no, imagine ninyo, gusto ko yung picture ninyo kada sa, sa video, di ba? May mga jars diyan, no? from this small jar, nag-refill siya ng oil. At ano nangyari? Lahat ng jars, Napuno, sabi niya, pengi pa ng isa. Sabi niya doon sa anak niya, sabi ng anak niya, wala na po, mami. Yun na lang po yung natitira nating jars. At nakita nila na napakadami palang jars ang kanilang napuno using that very small jar na merong oil. No? And then, so lumab lumabas ngayon siya, o ito yung nangyari. So sabi ngayon na Elisha, o oh, ayan, ibenta e mo na yan lahat. Bayaran mo lahat ng utang mo. At yung matitira para sa inyo nang mag iina. Ano masasabi nyo sa kwento? Amazing or hindi? Amazing! amazing. Everybody say amazing. amazing. Hindi natin na-experience, pero alam nyo kung naroon kayo. Imagine yung mga nanay na walang-wala, tapos biglang nagkaroon ng pambayad. Sino dito may mga utang? Sino may mga pambayad sa utang? Oy, buti may pambayad. Sino gusto magkaroon ng pambayad sa utang? Ayun ang mas malakas. Hingi tayo ng empty jars. Then let's fill it with oil. Tingnan natin. Ang ganda po ng message ng Panginoon. At I really pray and hope na ma makuha niyo po yung mensahe ng Panginoon para po sa inyo. No, according sa inyo pong pangangailangan and according to how God wants to work sa inyong mga buhay. So dito po sa story ng, uh, ng widow, meron tayong limang punto na pwedeng matutunan. No? Makinig po tayo mabuti kasi napakaganda po ng mensahe that we can apply sa ating pong family. Alam niyo po, ayaw po talaga. Next slide. <laughs> Kasi kanina, ang dami ko ng adlib eh. Yan ang title po ng ating message. Basahin po natin, everybody. One, two, three. From nothing to outpouring. Mula sa wala, papunta sa pagbuhos. No? Pagbuhos. And we have five things to learn from the experience of this widow. From Second Kings chapter 4, verses 1 to 7. Yan. Sa so first point po natin. Ewan ko kung gumana to. First point po natin. Basahin nga po natin. One, two, three. Manage your resources well. Everybody say manage. Alam nyo po, nung ina, nimeditate ko po, sabi ko, tayo palang lahat. We are all managers. Sabi mo sa katabi mo, manager ka pala. Kahit hindi ka manager na isang kumpanya or na isang business, you are a manager of your own family. Say amen if you agree. Sino dito may pamilya? Taas ang kamay. Hoy, yung iba walang pamilya. Taas ang kamay na may pamilya. Huwag niyo ikatwa yung pamilya niyo. Yan. <laughs> Alam niyo po, gusto ko kasi laging energetic po tayo kasi baka mamaya diyan kailangan mo nang tapikin yung katabi mo, 'di ba? Lamig pa naman. We are, nagtaas po, nakita ko. Wala naman ako nakitang nagtaas ng kamay kasi yung iba ganyan lang. Siguro nahihiya. Nahihiya baka sa family niyo? <laughs> Now, you are a manager of your own family. Meron kang parang kaharian na ikaw yung manager. Kayong family ninyo ang nagmamanage. And when you say manage, next slide, ayaw na talaga nito, be. Be in charge or to administer be in charge or to administer succeed in surviving or attaining one's aim, especially against heavy odds so pag manager ka or if you ma if you a person who manages something kailangan in charge ka ikaw yung namamahala doon and you have to ensure na magsucceed yon everybody say succeed sino dito gusto magsucceed sa buhay say amen Then, manage your own resources well. Manage your own, it, and it starts with managing your own family. Next, sabi doon, resources. When you say resources, ito yung assets. Ito yung meron ka. Ito yung pinagkaloob sa'yo ng Panginoon. And your family is your number one asset. Naniniwala ka ba doon na ang family mo yung asset mo? Sabi mo nga sa katabi mo, asset mo ang asawa mo. Ah, balang walang asawa. Asset mo ang pamilya mo. <laughs> ang galing na pati yung pagsasalita, ginaya. So yung resources, kung anong meron ka, yun ang binigay sa sa'yo ng Panginoon. Pero, iba-iba po tayong pin resources. Iba-iba no, yung pinagkalob sa atin ng Panginoon. Kaya nga po sabi, di ba, do not compare your resources. Do not compare the things that you have with other people. Kasi iba yung pagpapala sa ng Panginoon, iba rin yung pagpapala sa Kanya ng Lord. Amen? So, kung ano man yung resources na meron ka, dun ka dapat maging very good manager ng mga resources na pinagkaloob sa iyo. Sabi nga in next slide sa 1 Timothy 3, 4-5, bakit natin kailang i-manage? Sabi nga natin, first asset mo, family mo. Kahit na minsan yung iba parang ayaw nang umuwi, I don't know kung meron ganoon No? Yung meron nag-aaway-aaway sa family, hindi maayos yung family and they don't want to go home. No? Pero sabi doon, 1 Timothy 3, 4-5, He must manage his own family well and see that his children obey him. And he must do so in a manner worthy of full respect. If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? Number one po pala na dapat po nating ayusin ay na ang ating family para mightily magamit ka ni Lord sa church. Kaya minsan isipin natin, paano ako magagamit ni Lord sa church hindi naman maayos ang pamilya ko? But we are own managers of our family. No, kaya nga sabi natin, unti-unti binabago tayo ni Lord. Why? Kasi nare-realize natin, there is something na dapat mabago sa akin, sa atin, para ma-manage natin yung family natin well para magamit tayo ni Lord. Say Amen. At hindi ibig sabihin na hindi maayos ngayon yung family mo, hindi ka magagamit ni Lord. Amen? Kasi aayusin uh, ka ni Lord. Whatever, sabi nga, whatever resources. Sino ang natitira sa pamilya? Tanong yung mga katabi mo, sino ang natitira? Sino ang nasa bahay? Kumpleto pa ba? Kung sino naririyan, riyan gagamitin ng Lord. Kung sino ang available, sino ang resources na available? Kasi, syempre, I cannot speak for everyone, no? Meron dito yung mga uh, nawala na ng family, no? Ano... Uh, Uh, nagkaroon ng broken family, I understand na mayro mga ganun tayo. And, pero sinasabi dito, we have to manage what is here. Kung ano yung meron kang resources ngayon. Kasi yung past natin, wala na tayong magagawa. Sabi mo sa katabi mo, past is past. Pero alam nyo, napakaganda kasi we have this future. We have this future. Everybody say future. Yung future, it is something na hindi mo pa nakikita at dapat gawin mo ngayon para ma-achieve mo yung future na yun. Kaya nga sinasabi, manage your own resources habang kaya mo. And you have to be very good manager ng resources na meron ka. Kasi yung future na yun, alam nyo sa mga companies, gano'n eh. They have planning. Alam nyo, mga planning pa nga ba? You attend yung mga strategic planning, mga five years. No, ano nakikita natin sa kampanya natin, natin for five years? Anong gagawin natin to achieve this goal? And sa family natin, ganun din sabi, we are managers of our own family. Ano nga ba yung ginagawa natin para ma-achieve natin for the next five years and so, yung ating mga objectives? Sino uli dito gustong umalwan ang buhay? Say amen. Ano ngayon ang plano natin for the next five years? No, ano ba ang ginagawa kong paghahanda para umasenso ang aking buhay. So yun yung number one point na nakita ko doon na nare-reveal ng Panginoon that we have to be good managers of our own household. Yan. Bumalik lang. Uy, bakit? Yan. Manage your resources well for the benefit of your family. Bakit natin kailangang i-manage yung anong meron tayo ngayon? Ano yung meron tayo ngayon? Money. Sino dito may money? Pag meron, ang konti, no? Sino gusto magkaroon ng money? O, oh, sabi na eh. <laughs> Praise God. Okay. Mas maganda yung positive. Gusto natin mas magkaroon. Resource time. Everybody say time. Sino dito maraming time for family? Alam niyo yung widow, natatakot siya kasi pag kinuha yung dalawang anak niya, hindi niya na yung makakasama eh. laki na yun doon. Kasi sa laki ng utang, di ba? Magiging slave yung anak niya. Paano na ako? mag na ako kung wala na yung mga anak ko. No? And he made sure, she made sure na hindi yung time with those children ay hindi mawawala. Health! Tanong yung mga katabi mo, healthy ka pa ba? Kasama sa mga resources na pinagkalob po sa atin ng Panginoon, yung ating katawan. Yung ating health. Yung ating kagandahan at kagwapuhan. Tingnan mo yung katabi mo, sabihin mo, you're looking good. <laughs> you're looking good, man. Yan, kailangan alagaan mo yan. Kasi yan ay resources na binigay sa'yo ng Lord. Sabi nga nila, masarap ang bawal. Ngayon, kung bawal sa'yo, kaya ka na kaya, sige na, may gamot naman ako eh. <laughs> ba diba? Pero kailangan maging uh, disciplined manager ka of your own resources, yung health natin. Next resource na binigay sa sa'yo, love. Everybody say love. love. Sino dito ay nagla-love, nagmamahal? Okay. Hindi lang po ito sa mag-asawa or sa mag-partner. Sabi mo nga sa katabi mo, I love you sis. I love you bro. <laughs> Kasi yung love, alam nyo po, no? sabi ko nga, Lord, yung love hindi nauubos dahil hindi nauubos yung love na binibigay sa'yo ng Panginoon. Say amen. Alam mo kahit may problema ka, umiiyak ka na, or meron kang pinagdaraanan, you will always feel that God is with you at mahal ka ni Lord. No? Kahit iniwanan ka na ng lahat, or kahit sobrang dami mong pinagdaraanan. Love, kailangan hindi nawawala wala at i-manage natin yung resources natin. Kaya nga sa mga dalaga, kung sino man yung inyong mapapangasawa, pinagpe-pray po yan. May katabi ka bang dalaga at binata? Sabihin mo, pinagpe-pray mo ba? Ay, may dalaga dito umuoo? <laughs> pinagpe-pray daw niya eh, dalaga eh. Oh, pinagpe-pray natin po yan, sa totoo lang po. Na ako po ay pinag-pray ko din po ng aking mapapangasawa. High school pa lang po ako. Nung plano ko pa pong magmadre. <laughs> <The> joke lang. <laughs> joke lang po. Kasi dati po talaga, high school pa lang po ako, nasa chapel na ako, half of my break ay lot and I pray for God's will sa aking buhay. No? At salamat sa Panginoon dahil alam ko na yung aking napangasawa ay yun ang tinakda. Next. Wala siya. <laughs> sabi mo sa katabi mo, may itinakda para sa'yo. O kaya kung meron na sabi mo, siya ang itinakda. Kaya huwag ka nang mag-isip pa na kung sino tinakda. Yan na, talaga ang tinakda para sa'yo. No? Kaya nga sabi, as long as you have still time to choose, choose well. Hanggat kaya mong i-manage yung sarili mo, manage yourself. Hanggat may oras ka, manage your time. Ano yung next natin? Education. Sino dito niniwala mahalaga yung edukasyon? Sa mga estudyante, no? Sabi na, pag-alkang mabuti. No? Kasi why? You need that, no? Para sa iyong sarili. And it is something na hindi kayang manakaw. Sabi nga di ba ni Dr. Reserizal. No, yung, pag, yung learnings na meron ka, hindi yan mananakaw sa'yo. No? Kaya sabi mo sa katabi mo, keep on learning kahit hindi po kahit tapos na tayo mag-aral, keep on reading books, no, or yung mga online, no, alam mo yung mag-search ka pa rin. Kung tinatamad ka magbasa talaga, tulad ko, YouTube na lang, gano'n. Makinig ka ng mga preaching, makinig ka ng mga learning sessions, no, pag may opportunity to have this training, mentoring, go ahead, wag kang magpapalampas ng opportunity, no, because education is important. Everybody say, education. Sino dito mga nag-aaral pa? Tapos nga kamay, yee! Ano gusto niyo? Makatapos? Tapos. Makatapos. O baka nag-aaral lang, pag uh, mga third year na, stop na. Hindi, di ba? So, ito na natin, i-manage natin yung resources natin. Ito, basahin natin na I want you no, na i-feel ito. Okay? One, two, three, go! Ang pamilya dapat sama-sama sa hirap at ginhawa. Amen po ba? Yeah. Yung widow sa kayong children, grabe, no? hirap, ayokong mawala yung mga anak ko sa akin. No, ito yung pinaka sabi ng Panginoon, ang pamilya, dapat sama-sama yan. Ano man ang maging problema ninyo, intact pa rin kayo. No? Help each other because we are, we have to be responsible managers. Yung mga te, tatay dyan, nanay dyan, number one po kayo, no, tayo na mga managers, no, ng ating family. Ensure natin na protected, intact yung ating mga children. And this is also a challenge, tama ba? Challenge sa mga parents. Especially nowadays. Madali po bang magpalaki ng anak? Sino dito may mga pasaway na anak? Huy sino dito siya? Sino dito may mga mababait na anak? Amen. I Declare niyong mabait kahit na alam niyo yon. Wait ng wait pag inutusan mo kakainis. Maghugas ka, wait. Magsampay ka, wait lang, me. My God, magtoothbrush ka, wait lang, me. <laughs> Puro wait. Kakapikon na, joke lang po. So dapat tayo ay sama-sama ano man ang ating mga pinagdaraanan. And we are accountable for the welfare of our family. So since araw po ng mga nanay ngayon, sino po naniniwala na yung mga nanay, wais yan sa bahay? Oh, mga tatay, may araw rin kayo. <laughs> Wais yung mga nanay in managing their family. No, Siyempre, everyone has a role. Si tatay, si nanay, si mami, si daddy, si kuya, si ate, si baby. Na may mga role yan. At tayo dapat ay nagtutulungan no, para manage yung resources very well. Sino dito sinasabihan yung mga anak niya, oh, pag walang tao sa kwarto, patayin ang ilaw. Pinapatay po ba? O tayo din, ano? Paglabas niya, ay bay, bukas ang electric fan, bukas ang ilaw, di ba? Bukas ang aircon, nakabukas ang pinto, oh, di ba? Pagdating ng bill, di ba? So dapat 'yung mga anak, mga anak, may katabi ka ba ng anak diyan? Sabihin mo naman, maging concerned ka sa mga kawawa naman yung anak ko. Sige, sabihan nyo na mas malakas. Maging concern sa family. No, yung alam nyo yon, iisipin ko, ano kaya mako-contribute ko kay mamit, kay daddy, para naman maging manager din ako, very good manager din ako ng resources ko. Kasi even you, as children, as kids, meron din kayong mga resources na pinagkatiwala pinagkatiwala sa inyo ng mga parents niyo And you have to manage your resources well. No, alimbawa, yung baon nyo. Sino dito may baon, mga estudyante? Oh. Ay, wala. Kawawa naman sila. Hindi, joke lang. Ay, yung iba kasi ayaw naman talaga mag -email. Wala naman baon. Mukha <laughs> ng biskit Marami ako grocery dyan. No, uh, si manage your resources. Kaya nga, kung ano man yung pina, kung kailangan magtipid, sabi ni mamit ni daddy, no, sama-sama pa rin tayo sa hirap at ginhawa because we are responsible, we are accountable. Magkaiba po 'yan. No, responsable ka dapat na naggamitin yung mga pinagkatiwala sa At ano man ang maging resulta doon, you are accountable. Ikaw yung mananagot. Wala kang ibang dapat sisihin kung bakit ganyan ang buhay mo ngayon kung hindi ang bawat isa sa inyo. No, sabi mo sa katabi mo, accountable ka. O sa Tagalog sabihin mo mananagot ka. <laughs> Para tinakot niyo ka tayo mananagot ka sa anumang pinagkatiwala sa inyo. And even no sa sa, sa Bible sinasabi sa atin 'di ba, kapag tayo ay humarap na sa ating Panginoon, we will be accountable sa lahat po ng ginawa natin, good or bad. Tatanungin tayo ng Panginoon whether naging responsible, naging good managers tayo of our life of the resources na binigay sa atin ng Panginoon. So, do your best to protect and preserve your home. Yung number one na pinunotektahan ng widow doon ay yung kanyang bahay, yung kanyang pamilya. She was responsible, she was accountable. No, sabi mo li sa katabi mo, manager ka ng pamilya mo. So, yun yung number one na dapat na i-manage mo. No? At syempre, uh, kailangan natin ng tulong ng ating Panginoon. No? Let's always do our best pero dapat lagi natin kasama si Lord. No, strategize. Sino dito nagmi-meeting -me sa bahay? Uy, ito, tina, meeting tayo. Itong kuryente natin. Magkano na po bill nyo ngayon? 4,000. O higher? <laughs> 5,000. Higher? 8? Weh, well, higher? <laughs> Kami po ano, parang mga 360. Yeah, isa naman ang aircon namin sa bahay. Pero alam niyo yon, kailangan i-manage ima natin. Yung sasabihin niyo sa mga anak niyo, ito ang bill natin. Ang tubig natin 13. O ang kuryente natin 36. O tapos ganito ang baon ninyo, ganito ganyan. Pinapaunawa niyo sa kanila para hindi sila masyadong magde-demand. No, sabi hindi ka naman nagpo-provide. Anak, ito intindihin mo, ito yung mga pangangailangan natin. No, ito nga hindi ka pa nga nagbabayad ng tuition mo. O mangungutang pa nga ako, di ba? Kasi kailangan na 'yon ng mga anak. So, gusto natin mag-strategize para maging successful, prosperous, at magkaroon ng progress yung ating family. Sino dito gusto maging prosperous ang family niya? Say amen. Sino dito pag gabi pinagpipray niya maging successful yung mga anak niya? O yung may asawa, pinagpipray na ma-promote yung asawa niya? Uy! Na-promote na! Hallelujah! Bekene ay, nasa heaven na <laughs> promotion. mas magandang promotion naman yun, the best promotion. Okay na po kahit hindi na po man libre. <laughs> no, sino dito? Sabi nga natin, nagpe-pray natin na umalwan ng buhay natin. Everyone's prayer po yan. I don't think meron pong nagpe-pray ng hindi maganda para sa family. Pero sabi nga, tulad nung nangyari doon kay widow, kailangan din talaga meron tayong actions no, para tayo ay prepared for the, for the future. No? Dahil again, araw ng mga nanay ngayon, sino dito naniniwala na ang mga nanay ay magaling mag-budget? Uy, mukhang pang lang ang budget ni nanay dito. No, tanong yung mga katabi mo, magaling ka bang mag-budget? Ano daw? <laughs> bili lang, bili. No? Actually, alam niyo, eh, ano ko to, parang Naniniwala ba kayo na pinakamahirap, isa sa pinakamahirap na job description yung mag-budget? Kaya nga kahit sa company, yung finance talagang hirap na hirap eh. Lalo na kung wala kang iba budget. Amen? Parang ito lang yung pera ko. Anong gagawin ko? Okay, cut this one, cut this one, cut this one. Kaya nga may mga cost cutting, di ba, sa company. And this is being wise. Instead na gumastos tayo ng gumastos sa mga company, we have to cost cut para tutuloy-tuloy yung negosyo natin. The same with us. Sa family, para tuloy-tuloy, dumadaloy yung kaperahan natin, we manage our family, kailangan nating mag-cut kung kinakailangan. No? Ngayon, pag December, may bonus na, diyan ka magpareband. Di ba? Number one ang reband. O mga, tinan mo kaya katabi mo, mukhang hindi naman tayo nagpa-reband eh. Kulot. <laughs> no? So napakahirap po niyan, but then, yung mga nanay natin, napakagaling dyan. Sabi mo sa nanay na katabi mo, congratulations. Yung mga bayarin, alam, ah, hirap ay budget, maunawa ko sa inyo. Ano, ano yung mga binabudget nyo? Bay bayarin sa bahay? Ano yung mga bayarin sa bahay? Tubig, kuryente, internet, Shopee, Lazada, ano pa? Grocery. Wala na shampoo, wala sabon, wala na toothpaste, di ba? Tapos plus, i-add mo pa dun yung, ay, mag na, nag-text na yung teacher, di ba? Please settle your account kasi exam na. di ba? Ano pa? Oh, yung mga gas, yung may mga sasakyan dyan, Diyos ko, ang gas po, ay parang ayaw nang bumaba. Nag-e-enjoy na siya ng pataas ng pataas siya. Diba? So, ganun po kahirap. Pero, if we will be wise enough sa pagmamanage ng kapirahan natin, ma magagawa natin yan. Sasabihin so, mo sa katabi mo, kaya mo yan. Yung widow, dahil meron siyang problema, nag siya ng help. Misan, pag kailangan natin ng tulong, humingi tayo ng advice. Na no, humingi tayo ng advice kung paano ba natin mamamanage yung problema natin. No, dahil wala na siyang asawa, She made sure na ma-provide yung kanyang family. Meron bang problema? Ano bang problema ng widow? Malaki ba ang problema ng widow? Amen? Maliit o malaki? Malaki. Kunin ba naman yung anak mo eh? Di ba? Sina dito? May problema. May pinagdadaanan ka. Small or big? I don't know. Ano man yan? no? Pero there is always a solution. Sabi mo sa katabi mo, may solusyon. Alam niyo po dito, yung husband ng widow was a prophet. Meaning, yung prophet worker yan. Believer, disciple of the Lord. No, parang tayo nowadays, we are believers, we are Christians, we go to church, we attend cell group, pinapagamit natin yung buhay natin sa Panginoon, nagsashare tayo ng Word of God, no, ginagamit tayo ng Panginoon. So parang ganun siya, no, kung i-relate -re natin ngayon. Pastor, yung asawa niya. Pero, iniwanan siya ng utang. Alam niyo po yung naging message dito na Rema sa akin. Even us Christians, even us followers of Jesus, even us workers of the Lord, hindi tayo exempted sa problema. Amen po ba? Sa pangangailangan. Darating at darating yung time na tayo ay mangangailangan. Sabi mo, tanongin mo nga yung katabi mo, may kailangan ka ba? O sa kabila sabi mo, malaki ba problema mo? Atanayin mo na rin. Ano may tutulong ko? Pag nangutang, sige pagpe kita. <laughs> Alam niyo po, sabi ko nga, bakit kaya ano, yung man lang tatay na yung yung with yung profit na yon? Kasi siguro sa ilang studies na aking nabasa, noon kasi when you have debts, ang payment talaga noon yung labor. Magtatrabaho ka. Kaya lang, syempre dahil nga patay na siya, hindi na siya makakapagtrabaho. No, hindi tulad ngayon, parang kapag owner ka halimbawa ng isang bahay, pag namatay yon kung sino na kapangalan, parang fully paid na po yata. Eh, no? Ngayon hindi, yung utang, ipapamana pa. No? And this is one or two points na makikita natin dito. Number one, save for the future. Save for the future kasi hindi po natin alam. No? Hindi po tayo forever makakasama ng ating family. Sino dito naniniwala na hindi niya makakasama forever ang family niya. Nakakalungkot mang isipin. That time will come. Pero, paano po natin pinaghahandaan yon? Paano po natin piniprepare ang future ng ating mga anak? Paano kaya pag kinuha na ako ni Lord ngayon? Eh may utang ako. Paano mababayaran ng aking mga anak yun? Paano kaya ang kinabukasan nila pag ako'y kinuha na ni Lord? Kasi wala eh. Like kung nga this one is a prophet, this one is a worker of the Lord. Pero hindi pa rin naman siya pinabayaan talaga ni Lord. di ba? Pero yung other side na yon, we have to save for the future. Everybody say save. Everybody say mag-ipon. Tanong mo sa katabi mo, may ipon ka ba? Save kahit konti lang. May mga co-ops, may banko, yung iba nga paluwagan, and it works. Kasi nakakapag-ipon ka, nakakapagtipid ka, nakokontrol mo yung sarili mong gumastos. No? Kasi minsan ang hirap talagang i-control yung sarili na gumastos. No? Kaya kung ayaw mong gumastos, huwag ka mag-shopee. Huwag kang titingin doon. Uninstall mo na <laughs> yung Lazada and ano mo, Shopee mo. Diba? Number two, live a good life. Live a good life. Everybody say good. Mamaya may parang papakita sa inyong verse kung bakit yan yung naging rema ng Lord. No, good life. Sabi doon yung, yung prophet na yon na asawa ng widow, no, he left blessings to the next generation. He left blessing para sa kanyang family. Why? Kasi siya'y sumunod sa Panginoon. Sabi doon sa ano, Tagalog version, Um, hindi po kaila sa inyo na ang asawa ko'y namuhay ng may takot kay Yahweh hanggang sa mamatay. No, hanggang sa mamatay yung lalaki, siya ay nag-serve sa Lord. Kaya naman ang pangako ng blessing up to the next generation. No, manage your resources well, be a good steward. No, kung ano pinagkatiwala sa'yo, para ang Lord matuwa iyo at ibibless din niya yung next generation. No, kasi sabi mo sa katabi mo, hindi kayo pababayaan ni Lord. No, minsan, di ko alam kung ano mga problems ninyo, meron kayong mga kailang isettle. Pero alam nyo, ang Panginoon nagpo-provide yan. No, kaya kailangan lang talaga nating manatili sa Kanya. No, everybody say, maging mabuting katiwala. Huwag maging pabaya. Wag no, huwag tayo maging mapap, ano, wag nating pabayaan yung resources na binigay sa atin ng Panginoon. Kasi sabi nga, maliit man yan, ang na, napagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan sa malaking bagay. Sino dito mapagkatiwalaan siya ng more blessings? More discipline din po ang kailangan, no? Mula sa atin muna. No, huwag tayo maging complacent. Kung baga, parang kung ano na lang yung everyday natin, gano'n na lang. Misa kailangan din nating mag-dream high. Everybody say dream high. Yung mangarap ka din, sino dito nangangarap? May pangarap. Anong pangarap? Maging artista? <laughs> Yumaman? O kung ano man? No, may mga pangarap tayo. Mas maganda po yung may pangarap kaysa walang gustong marating. No? Kaysa walang gustong maabot, walang ma-achieve sa buhay. No, huwag tayong maging complacent. Prepare for your family's future. Sabi nga natin, dahil hindi tayo laging naririto, plan ahead magplano. Have vision for your family. Serve God and follow God until your last breath. Sabi nga doon, huwag mawawala ang takot sa Diyos. No? Sabi kasi yung asawa ko, alam mo ba yun, nagsilbi sa Diyos. May takot siya sa Diyos hanggang siya siya'y mamatay. No, kaya naman hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang buong pamilya. Ang sabi po sa Proverbs 13:22, a good person lives an inheritance for their children's children. Sabi doon, magiiwan ka ng blessing doon sa apo. Hindi pa nga sa anak eh, di ba? Ibig sabihin, damay. Dahil kapag na-bless yung anak mo, kasunod nun, pati yung apo, mabibless din. And up to the fourth generation, ang pangako ng Panginoon sa mga blessings, di ba? So sabihin mo sa katabi mo, be a good person. Yung good person kasi, di ba, sabi doon, ay takot sa Diyos, sumusunod sa Diyos, naglilingkod sa Diyos. At syempre, tayo, hindi lang sa gumagawa ng mabuti kung hindi. Nagsisilbi tayo sa Panginoon, may takot tayo sa Panginoon, Jesus being the center of our life. Number two, oy, number two point pa lang pala po tayo. Everybody read, one, two, three. Get solution from what is available. Kung ano ang problema mo, hanapin mo ang solusyon sa kung ano yung meron ka. Now again, may problem po ba yung widow? Yes or no? Big or small? Big. Ano yung utang niya? Ano yung problema niya? May utang yung asawa niya, wala siyang pambayad, and then yung anak niya kukunin. Imagine. Biuda ka. Siyempre, nagmumorn ka pa, di ba? Namatay yung asawa mo, nagmumorn ka pa. Tapos, eto na yung magmaniningil. Amina, kukunin ko na yung anak mo. Sino mga nanay dito? Siguro sasabihin ng mga nanay, baka naloka na ako. Minsan nasabi niyo na ba yun, naloka na ako sa dami ng problema, hindi ko na alam ang iisipin, nasistress na ako. Diba? So, I, I can't imagine yung gano'n yung nararamdaman ng widow. Na nag, ano eh, sakit pa sa puso eh, namatay nga yung asawa ko eh. Tapos ba diba, sisingilin pa ako, kukunin pa yung mga anak ko. Wala nang natira sa akin. Pasan ko ang daigdig. Sabi mo ulit sa katabi mo, kumusta ka? Okay ka lang ba? Sige, tanungin mo, may problema ka ba? Wala mga problema, patawa-tawa eh. Very good. So, pero sa totoo lang po, kahit patawa-tawa yung mga yan, kahit walang imik yung mga yan, di natin alam, meron yung pinagdaraanan. Small or big. I believe meron tayong kanya-kanya ng mga struggles sa buhay. And remember, whatever it is, now we all have problems, get solution from what's on hand. Anong meron ka? No, anong meron ka? Yun ang tinanong ni Elisha eh, no, kay widow. Ano ang meron ka? Get solution kung ano ang available. Pwede ka rin kumuha ng advice. Tulad ng ginawa ni Widow, lumapit siya kay Elisha. No, sabi mo sa katabi mo, laging may solusyon. Ano yung problema? May solusyon yan. I believe, ah, walang problema ang hindi kayang solusyonan. No, unless na lang yung kamatayan na namatay na. Wala na tayo magagawa doon. Pag nag-flatline na. Diba? Pero, miracles can still happen. No? Pero doon sa mga problema na kaya nating i-handle, lagi yung may solusyon. No? Kaya wag mong hanapin yung wala. Hanapin mo kung anong meron. No? Sabi mo sa katabi mo. Kalabitin mo, sabi mo. Wag mong hanapin yung wala. O kasi sabi niya, wala akong pera, wala ako nito, wala akong yan. Lahat wala eh, di ba? Sa kahit yung widow, sabi niya, wala eh. Wala ako, ito lang. Nauna yung wala. No? Anong meron ka dyan? Wala eh. Ito lang, meron ako yung maliit na jar with oil. No? Ang gusto ng Lord, mag-focus tayo sa kung anong meron. No? Sabi doon, your servant has nothing there at all. Wala talaga. Walang wala. Nasabi niyo na ba yon? Walang wala. Everybody say, Walang wala. Alam niyo, parang wala eh. Wala na. Wala na. Huli na to. Alam niyo po, we serve a limitless God. Say amen. No? We serve a limitless God who can do more with less. Ang galing no, kasi wala na, konti na lang, kahit sa, sa dami ng mga passages sa Bible, ganun talaga si Lord, eh. from konti, dumadami. No, kasi nga walang imposible sa kanya. He can provide, he can produce more with less resources na meron ka. No, kaya alam nyo, minsan isipin natin Ano bang meron nga ako? Ang konti eh, di ba? Sino dito meron sasabihin niya may maliit na negosyo? Say amen. May simple at maliit na trabaho, maliit na sweldo. Say amen. Sino dito nagsasabi, may maliit na ipon? Say amen. Ay, pahina na ng pahina. Wala nang paipon-ipon. <laughs> Sino dito magsasabi, may maliit na baon? Amen. Ayon. Sino yun? Ano ko ba yun? Hindi naman, ano. Alam nyo yun, ang liit, ang konti. Pag tinitingnan ko pa lang ito, hindi na kasya eh. Diba? Sa dami ng bayarin. Alam nyo yung widow? Amazing yung faith din niya eh. Kumuha ka ng maraming maraming jars. Tapos i-fill mo. Doon sa passage, walang sinabing, ano ba naman yan, Pastor Elisha? Kita mo ng kakaunti, tapos ang dami mong pinapahingi sa akin na bote. Pero alam nyo, with that faith na meron yung widow, naniwala siya kasi worker ni Lord to. He can make miracles. Now, God will provide. Kaya siya, tuloy-tuloy lang siya. Kahit din niya sinasabing, Oh, ikaw, tinga lang yung oil ko eh, tapos ang dami kong lalagyan. ba diba? Kung anong meron ka, kaya yang palaguin ni Lord. No? Malit na negosyo, if you will be a good manager of that small business, palaguin niya ni Lord. Malit na sweldo, simpleng trabaho, if you are a good employee, palaguin niya ni Lord. ipo ni Lord ang iyong buhay. Start from that small resource na meron ka. Malit na baon, magtipid, mag-ipon, di ba? Pwede kang mag-buy and sell, I don't know. Nung high school pa lang, naalala ko, nagbabuy and sell ako, mga kwintas-kwintas eh. Nakabili nakabenta nga ako ng ref, nung high school ako. Oo, oh, hindi mo alam na. gulat na gulot siya eh. <laughs> o parang may biniling ganito, tapos binenta ko. Wala pa nung ano, mga social media. Nakakatuwa lang kasi kung ano yung meron ka, kaya yung palaguin ni Lord. Amen? na so sabi mo sa katabi mo, anong meron ka? Sabi mo rin sa katabi mo ulit, palalaguin niya ni Lord. Basta maging good manager ka lang. No? Kulang man, na pambayad sa utang mo kung ano mang meron ka ngayon. Tulad ng widow, nang, nag, problema sa pambayad sa utang. Hindi makakaabot halimbawa yung pera natin sa pagtatapos ng mga anak natin. O kasi yung nakakaranas dito? Yung sweldo niya parang ano na, naghihingalo na para doon sa next cut-off, sa next payroll. Uy, may dalawang araw pa, pamasahe ko. Di ba? Wala nang pangkain. Medyo tumitipid-tipid na ng konti. Kung nag andox andox ka, medyo dilata-dilata na tayo ngayon hanggang sa paitlog-itlog na lang yung nilagang itlog no? Pero makakaraos at makakaraos. Kasi if you are a good manager, again, babalik doon, you manage your own resources well. Kasi ikaw ang mananagot dyan. Ikaw ang may control dyan. Now, from what you have, God can provide. Now, basahin natin to sabay-sabay. One, two, three. Laging may paraan po sa taong naghahanap ng paraan. No, kasi pag sabing eh, wala eh. Natapos sa wala. Diba? Hanap lang ng paraan. Maging maabilidad. Maging resourceful. No, kahit maliit, ano man yan, basta kumikita, okay yan. Kasi God can start from that small thing para to create a big thing sa iyong buhay. No? Always start from small. Kasi yung iba naghahanap agad, malaki agad eh. Kaya ayaw magsimula ng maliit. No? start from small. Kung anong meron ka. Focus lang sa kung anong meron and manage it well at huwag tumingin sa wala. Now, this leads us to the third point. Ano nga po? Basahin po natin. One, two, three. Empty jars are opportunities. Dito napakaganda. Natutuwa ako dun sa ni-reveal ng Lord. Kasi sa so, totoo naman po, hindi naman natin ikinakailang wala nakita mo, walang laman yung wallet mo, for example. Ay, hindi meron. No, para na tayong, ano niya, no, hindi mo na ina-accept yung katotohanan. Kung wala, kita mo naman talagang wala. Pero sabi nga, you will find solution. Pero depende sa tumitingin kung pa, paano niya i-interpret yung empty jars. Na everybody say empty. Walang laman. No, walang laman. Empty jars. Depende yon sa tumitingin. Sabi dito, empty jars are opportunities. Opportunities. No? Pagkakataon. Empty jars equals oil pa more. Everybody say oil pa more. Kapag mas marami kang lalagyan, mas maraming mai lalagay. Amen po ba? Paano kung wala silang lalagyan? Sabi, mangalap ka ng lalagyan doon. Kasama yung mga anak. Halimbawa kung sinabi ng mga anak, ay, iyo ko po, tinatamad po ako eh. O kaya sinabi ng widow, ay, wala po eh. Di ba, ay, nahihiya po ako. Di ba, ginawa nila yun because, no, sinabi ni Elisha at sumunod sila to find empty jars. And remember, kapag may nauubos, may narere-feel. Pag nauubos, may nare-refill. Kapag may nawawala, may pumapalit. May bumabalik. And if there are empty jars, there are opportunities. Opportunity, pagkakataon, para mapunuan ka. No? Sino dito, feeling niya minsan empty. No? Or kita niya minsan kadalasan empty. Empty wallet, empty ATM, empty bank account, uh, empty do sa mga resources na meron tayo, mamaya isa-isahin natin. Pero alam nyo, yung significance na, ay hindi ko man ilagay dito, yung significance ng oil. Sabi ko, kasi, sabi, yung sabi ni Elisha, yun daw kanilang oil na ibenta niya. Tapos yung matitira, gamitin nilang mag-iina. So, ibig sabihin, enough. Hanggang sa, siguro mamatay uli na yung widow, makakasus masusustain na yon. Alam nyo ba, yung significance ng oil, gano'n ba kahalaga yung oil in that, during that time? No, yung oil kasi, napakahalaga nung oil na yon. It is used as a religious offering. No, yung olive oil na pinag-uusapan natin. No, ginagamit siya, ingredient siya, para doon sa mga remedy, mga gamot. No, remedy sa stomach distress. Gamit din siya sa mga panggamot sa sugat, no? yung ingredient ng oil na yon. Tapos ginagamit din siya sa lamps, di ba? Kita natin yung mga lampara, ginagamit siya sa mga bahay. Tapos sa mga soldiers during battles, yung oil, ginagamit din nila yung pinangkikinis ng kanilang, an tawag dyan? Yung kanilang mga shields, no? para hindi kumunat. Ginagamit pa rin nila yun, no? mga soldiers during war. And then yung oil, ginagamit din. Ito yung pinakamalaking value niya. Eh. Ginagamit siya as content of perfume. Di ba kaya malaman kayo yung mga oil-based na mga perfume? Yung mga oil-based na perfume, mahal yan. Mas mahal yan, even nowadays. No, kaya tayo yung mga mabilisan lang, di ba? Yung pag nag-spray ka ngayon, bango-bango mo, mamaya ilang minuto, wala na. Pero yung mga oil-based, lagay mo lang dito, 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 di ba? Mabango ka pa rin. Ganun yung value na meron yung oil. Kahit konti lang. No, and sabi doon, yung one jar of oil-based na mga cinnamon or mga ointment, mga ganyan, equivalent siya to one laborer's yearly salary. Yung isang jar, equivalent siya sa isang taong sweldo. Magkano minimum ngayon? 400 something. O sabihin na lang nating 10,000 per month. Magkano yun in a year? 120. Akala ko ba mabilis magbilang <laughs> nana. 120 yung isang ganon equivalent to 120,000. Content lang yun noon. Siguro mga ilang patak-patak patak lang yung oil na yun. No, And during that time then very precious yung oil in international trade. Ginagamit din daw siya ni King Solomon in the past na pambayad no, sa paggawa ng temple. Pag nagpapagawa siya ng temple, ang bayad ay ganito, ganyan, kasama yung oil, o oh, ilang jars of oil. Ganun siya kamahal, ganun siya ka-valuable time na yun. Kaya imagine, ang dami-daming jars nilang napuno. So, ibig sabihin, yumama na sila. Ang yaman na pala nila, kasi pag pinagbenta nila yon napakalaki ng value. Imagine kung paano sila binless ni Lord. From nothing to outpouring from yung maliit na bagay na yun na meron ka. No, walang imposible kay Lord. Sabihin natin, walang imposible. Your jars, equivalent to more oil. Kapag feeling mo empty ka, or feeling mo may parang nawala, feeling mo may parang kulang, or feeling mo parang may naubos, it is an opportunity for God to bless you. Nawala yung trabaho mo, nawala yung negosyo mo, nawala yung sino mang mahal mo. It is an opportunity for you to be blessed from empty to new opportunity. Sabihin natin, new opportunity. From slavery to liberty. Everybody say liberty. Kalayaan. From slavery to liberty. Imbis na maging slave yung mga anak niya, naging malaya sila, naging yumaman pa nga sila eh. No? From depression to satisfaction. From poverty to prosperity. From worry to stress-free. Sino gusto maging stress-free? Feel, allow God to fill that empty jar. No? From nothing to outpouring. Kasi minsan tayo ganun eh or kadalasan bilang mga tao, we really need to have a refill from the Lord. Kasi kung tayo lang wala, darating at darating ng time na mauubos yung jar mo, Kailangan mo ng refill ng oil from the Lord. And you need that oil from God alone. Hindi kayang i-refill ng kahit sino sa family mo, hindi kayang i-refill ng kahit sino sa church. Only God can fill that empty jar sa iyong buhay. Now, if you agree, say Amen. No? tulad nun, paggipit, kanino lalapit? Sa Diyos lumapit. No, parang tulad yun sa widow, lumapit siya sa worker ng Diyos para humingi ng tulong doon sa, sa kanilang problema. And don't look at empty jars, yung mga kawalan, yung mga problema na yan. Sabi nga, depende sa tumitingin. No, nagkaroon ka man ng problema, ng sakit, ng, karam, ng, ng kawalan, nang utang, it is an opportunity for you to be blessed. Opportunity yan para makagawa ang Diyos sa iyong buhay. Na opportunity para magkaroon ng miracle, ng himala sa iyong buhay. Sino dito gusto ng himala sa kanyang buhay? Pumalakpak! Yes. Alam nyo po, ay hindi pala to. Hindi lang yung pera yung gustong punuin ni Lord sa atin. Sabi ko nga Lord, ang daming meaning ng empty jars. No, sa buhay natin na empty tayo eh. Parang low cellphone, na low, low bat. Diba? And we need to have a recharge. We need to be refilled by God. Napapagod din tayo. No, pero sabi nga, pwede tayong magkaroon ng refill mula sa pag-ibig ng Diyos. No, sino dito na empty na yung ano, ayaw nang magtiwala. Diba? Ayaw mo na magtiwala sa paligid kasi lang beses ka nang naloko. No? No, yung oras mo, ayaw mo nang ibigay sa taong yun kasi hindi naman niya binavalue. Empty na. Empty na yung time mo for that person. O minsan naman, parang hindi ka na rin makatulog ng maayos sa gabi because of something na iniisip mo na nawalan ka ng pag-asa sa iyong buhay. Remember, no, that emptiness will be an opportunity for God to fill you with more oil. No? Kaya sabihin mo sa katabi mo, oil pa more. Hingi ka lang kay Lord ng oil. Nasabi no, ko nga, Lord alam, alam niyo ang favorite ko na verse yung kay yung psalm ni David, yung psalm, psalm 100 ah psalm 23. No, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ayoko umiyak kasi pag ako, ano, yun naiiyak ako eh. No, I will lack nothing. Sabi doon, He lets me lie down in green pasture. He leads me beside still waters. He guides me along the right path for His namesake. And even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ang ganda nung you prepare a table for me in the presence of my enemies. Imagine you have enemies. God is preparing a table for you. May enemies ka. And then God provided a table for you. Nakakaupo ka ng maayos and the enemy all around. You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. Sino dito gusto? Anointing of the oil from the Lord. And my cup overflows. Surely your goodness, your love shall follow me, Lord, in all the days of my life. Like, oh Lord, thank you. Alam mo yun na kahit na there are emptiness, empty moments, Hello sa ating buhay. Kahit wala akong ano man, ganun ako eh, pag, pag nire-recite yung my favorite verse. Because I remember the promise of God. And if you read your uh, Psalm 23, really God is, there is a promise. Sabi mo sa katabi mo, may promise si Lord. Itigil ko na nga yan, yung Psalms. <laughs> And number four, one, two, three. Miracles and breakthroughs happen in closed doors. Ito isang napakaganda rin na message ng Lord. Sino dito again may problema sa bahay? Say amen lang, huwag na magtaas ng kamay. Alam mo, sabi ni Elisha, ito ang solusyon. Pumasok ka sa bahay mo, magsara ka ng pinto together with your children. And alam nyo, habang ginagawa niya yon, nangyari yung miracle. Yung solusyon na kailangan niya, dumating. Because they were there together solving the problem. Minsan sa family natin, we don't have to, alam niyo, ikwento niyo pa sa ibang mga tao yung mga problema ninyo. Ang sinasabi ng ni Elisha, pumunta ka doon, ayaw niya rin makita ng ibang mga tao kasi baka pag nakita nila, pag chismisan pa sila, ba't sila biglang dumaami ang oil nila? Saan ang galing yun? Baka nina, how or what? Solve the problem inside the house. Sabi mo sa katabi mo, solve the problem sa loob ng bahay. Close the doors. Kasi minsan, ewan ko lang din kung may mga gano'n nangyayari. No, pero ang message ng Lord is that, kung meron kang problema within your family, solve it within that, within your house, sa family nyo, sa loob ng bahay ninyo. No, hindi sa labas na nakikita pa ng ibang mga tao or ikinikwento pa natin yung mga problema sa loob ng ibang tao. No, and ask help from godly people tulad ni Elisha. Do not ask help from ungodly people kasi ang gagawin lang niya yan, chismis ka lang. Tama ba? Maghingi ka ng advice sa kanya. Mamaya kinabukasan, alam na ng buong barangay yung problema mo. Di ba? And This is really a message na binibigay sa atin ng Panginoon kasi sabi nga even Christians are not exempted. Kasi nga yung sila eh widow, diba they were workers of the Lord. Pero nag-provide ang Panginoon sa kanila. And solve the problem within your doors. Close the door, kneel to God, pray. No kasi sabi nga your faith can move mountains. Amen po ba don? Sino dito nagko-close ng door pag nananalangin? Hindi literal, no? Ibig sabihin, ikaw mismo mananalangin ka. Hindi ka lang nananalangin dito every Sunday, you raise your hand, you pray to God, pero pagdating mo sa bahay, you're not praying, you're not even talking to your Lord. Yeah, parang, Lord, oo nga, no? Minsan, ang galing-galing namin, dito, kami, kaya sasabihin namin, totoo bang kristyano yan? Kasi pagdating sa bahay, hindi naman po kami lumalapit iyo. Hindi po kami nagbabasa ng Bible. Kaya, Lord, let us always no, be reminded na yun yung true and intimate relationship with you. When you sit with God, when you close the door and pray. Kasi kahit si Jesus, ganun yung ginawa niya eh. Sineseparate talaga niya yung sarili niya. Duma nananalangin siya sa harapan ng Panginoon. And even, and, and, during those closed doors, no, intimate moment with God, dun po nangyayari yung miracle. Amen? Tapos so sabihin mo sa katabi mo, gusto mo ng miracle? close your door. No? Close your door. And syempre, seek God's intervention. Ang Lord lang naman talaga ang kikilos sa atin. Ano po yung next slide natin? Yan, sabi doon sa verse 3, di ba? Go inside and shut the door behind you and your sons. No? Makipagtulungan po tayo. I don't know kung ano nga yung mga pinagdadaanan natin, pero solve the problem within the family. So nothing is impossible with God. Sino niniwala doon? Nothing is impossible with God. No, close the door and believe. Pray together as one family. No, magmanalangin po kayo na sama-sama. No, kaya yung ginawa ng widow, I believe, no, habang pinopour out niya yun, talagang nananalangin siya. Kasi they, they were believers. Talagang parang hindi siya makapaniwala. No? Kapag ginawa natin yon, kahit imposible man, pwede talagang mangyari. Because again, we are serving an, a limitless or unlimited, all-powerful God. Amen? So, i ano lang natin lagi, close the door and pray. Because yung solution natin ay na kay Lord. Refill more from God. Sabi ko dito, your home is the place where the breakthrough starts. Sino niniwala doon? Yung bahay niya ang doon siya simulang pagpapalain ni Lord. Hindi sa bahay ng iba. Hindi sa kapitbahay. Hindi sa bahay ng kapitbahay. Eh, bahay ng barkada. No, yung mga kabataan dito, no? Value your home. Value your mother, your father remember, all families are blessed by God. Iba lang ang timing. Amen po ba? Iba-iba lang ang timing. Sabi mo sa katabi mo, iba-iba lang ang timing. Sabi mo sa kanan. Kanan, ang kanan, kanan. Sabi mo, may araw ka din. Sa blessing. No? Kasi baka hindi pa niya nare-receive eh. No? Misa na problema na agad, pero do your best and your time will come. And last point na po tayo, outpouring ob follows obeying. Yung outpouring, yung pagbuhos, no? Pagbuhos ng pagpapala ay mula doon sa kanya. Sumunod nung, nung siya ay sumunod sa Panginoon. Asa na ba? Yan. Ito basahin po natin. Sa Deuteronomy 28, 1 to 2 Ito yung lagi na rin natin binabasa. And this is really a very, very powerful verse. Very nice, beautiful verse na magandang i-declare ninyo sa buhay ninyo. Kasi kahit in last week, binasa na natin to at sa mga nakaraang pa. No, pero Deuteronomy 28, 1 to 2 Dito, sinasabi ng Panginoon that you will be fully blessed kapag ikaw ay sumunod. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all your commands I give today, no, the Lord your God will set you above, high above all nations on earth. All these blessings will come on you and accompany you. No, if you obey the Lord. Sa Tagalog, basahin po natin na sabay-sabay yung kayang magbasa. One, two, three. Kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Nandun talaga yung key to blessing sa atin pong pagsunod. Ano po yung summary doon na pwede tayong mag-overflow ng blessings natin? Areas of our lives na kayang pagpalain ng Lord when we obey number one nga na resource, family. Again, sino dito gusto mabless ang kanyang family? Sino dito mahal niya ang kanyang family? Obey the Lord. Obey the Lord. Kasi mo, the moment na tayo po ay sumunod, ang pagpapala hindi lang sa'yo hanggang sa pinakaapo-apo mo. Pero the moment na kung ikaw ay lumayo sa Diyos, nandun din ang curse up to the next generations. No? Pagpapalain din daw yung location mo kung saan ka nakatira. Alam mo yon yung kung halimbawa dito mga na -destroy yung lugar na to pero yung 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 village niyo o yung kung saan ka nakatira doon laging iniingatan. No, kung saan ka man naroroon, naroroon ang kaligtasan. No, the source of income, yung mga negosyo natin, mga hanap buhay natin, trabaho natin, He will bless the work of our hands kapag tayo daw po ay sumunod. Protect, protection and victory over the enemies. No, over the enemies, lahat ng gawa ng kaaway. No weapon, can no weapon formed against you will prosper because God is with you. No? Your savings, your future. Base dun sa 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 verse na binasa natin, yung barns niyo daw, ano ba Tagalog noon? Kamalig ay kanyang pagpapalay. Ito, ibig sabihin hindi mawawala ng stock. No? Yung lalagyan niyo ng grocery, hindi yan mawawala. Mawawalan. Yung bigas niyo bago pa maubos, mapo-provide na. No? Yung tuition ng anak mo, makakatapos kasi ipoprovide niya ng Lord yung pang-tuition. Kung wala, walang pang-tuition, God will provide for the scholarship. At na-experience ko din po yan. Muntik na po ako talagang hindi makapagtapos ng pag-aaral, pero God provided. Na no, nakakuha po ako ng scholarship sa biyaya ng Panginoon. At yung scholarship na yun, hindi ko po hinanap yun. Because during that time, nagsiserve na rin po si Kuya Ellis sa Lord. Kaya sabi ko, if, eh, nandun talaga yung pangako ng Panginoon. That if you will obey, He will bless you abundantly. Yung hindi mo kayang mahawakan at hindi mo kayang ma-imagine even the future of your children. No? Sabi dyan, di ba? Pagpapalain niya yung mga anak. Magkakaroon ka ng maraming anak. No, imbakan mo, hindi mawala. Lahat ng gagawin mo, pagpapalain. No? Ang mga kaaway mo, mga chismis against you, mga rumors against you, marami yan lalaban sa'yo. Magtatangka, nasirain ang iyong buhay, pero sabi ng Lord, no, sasalakay lang sila, pero sila rin ang magre-retreat. Sila rin ang aalis, sila rin ang aayaw. Yung mga nang bubuli sa'yo sa school, yung mga nang bubuli sa'yo sa office, yung mga hindi nagtitiwala sa'yo, naninira sa'yo, those are distractions of the enemy. Na kapag ikaw ay patuloy pa rin sumunod sa Diyos, No, sila mismo ang aalis. No, sila mismo ang aalis. Magugulat kayo yung mga naninira sa office, sila pa yung nagre-resign. Amen. Hindi ka magre-resign pero sila yung magre-resign. No? Let us read this. One, two, three. pagsumunod ka, pupunuin ka. Amen? Sino dito gustong mapuno ng oil coming from the Lord? Pumalak pa kay God. Kailangan lang natin individually lumapit for that oil to be refilled sa ating buhay. May himala sa paggawa. Kaya yung widow kahit na feeling niya impossible, how can I fill those jars with this little jar that I have pero ginawa niya at nagkaroon ng himala sa kanyang paggawa at pagsunod sa Diyos. God will always provide. Sabihin nga natin, God will always provide. So tuloy lang, stay blessed. Sabi ko nga, if you have empty jars, still feel blessed. Because that empty jar is an opportunity for blessings. Amen? So pwede po bang palakpakan natin si Lord at tumayo po tayong lahat? Let us close in prayer. Um, I don't know kung ano po yung mga empty jars that you have right now. Um, I just encourage you na lumapit tayo individually to the Lord. If you want na refill nung oil na sinasabi natin ng joy, ng peace, blessing for family, promotion, healing, you need time, you need love, I'll give you one minute to pray to God personally manalangin ka ikaw mismo lumapit ka Lord i need a refill i need you to refill me i need more oil from you Lord God dahil ang Lord siya lang ang makakaprovide niyan take this opportunity na lumapit sa Panginoon ano man ang pangangailangan mo alalahanin mo ngayon empty jars that you have Ihain mo ngayon sa Diyos. Yes, Jesus. Pwede pong yung lahat ng gusto na ma-feel ng oil, Mapunuan ng oil from God, itaas mo yung kamay if you want a refill coming from God. Sabi sa ating awitin kanina, I really felt that Jesus is here. He met us mula pa kanina. He is here. Um, Lord, we are raising our empty jars. Nakataas po yung mga kamay namin, Lord God. Signifying that we need a refill from you, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Narinig mo po ang individual na panalangin ng bawat isa. Katagpuin mo po ito, Panginoon. Let the outpouring of your oil, Lord God, be upon them and their household, Panginoon, Lord God. Salamat. We believe, Lord God, that you are here and you are refilling us. Salamat po. Yun lamang po pong aming masasabi. Lord God, dahil napakabuti mo, sinasamba ka namin, dinadakila ka namin. I continuously declare blessings and favor, Lord God, upon each of these children of yours, Panginoon, na nakataas ang kamay, Signifying Lord God, their heart, their longing for more oil sa kanilang mga buhay. Maraming salamat Lord pinupuri ka namin at dinadakila. In Jesus name, this we pray. Amen. Sige pa magkaupo tayo. Maraming salamat Pastor Jan for a very powerful message. Ah, uh, ito lang ay isang tanong. Kung ikaw kaya yung babae, tapos sabi ni Elisha, yung togay mo ha, kumuha ka maraming bote, manghiram ka sa mga kapitbahay, anong una mong gagawin? Anong una mong gagawin? Sa totoo lang. How would you respond? Ano, ano, anong gagawin mo? Yung mismo nang gagawin mo, pagkasabi, sabi niya, may problema nga, no? Ito, problem. ganito ito gagawin mo. Kumuha ka ng maraming bote. Mangiram ka sa mga kapitbahay. Huwag ka ko konti ha. Basta pumunta ka, mangiram ka ng mga bote. Ano sasabihin mo? Alam mo, ito lang, minsan di mo alam, pero ito gagawin mo malamang. Sasabihin mo, bakit po? Tama? Malamang yun ang gagawin mo eh. Eh bakit? Minsan, nanon natin yung mga anak natin kung bakit sila, bakit ng bakit. Sa totoo lang, tayo rin. No? Malamang ang sasabihin mo, bakit? You know why? Because sometimes, as humans, we tend to want to be in control. Nauna, gusto natin, bago tayo humakbang talaga, dapat fully naunawaan natin. Gusto mo, alam na alam mo kung ano mga, ano bakit, gagawin mo? Pero ang ginawa nung babae, nung binasa ko, nanigurado ako eh, tin tinignan ko kung nagtanong pa eh. Hindi, hindi siya nagtanong. Ang ginawa niya ay sumunod. Amen? Sumunod. At sa kanyang pagsunod, That was the perfect moment of the breakthrough in her life. Yun yung naging breakthrough. Alam mo yun yung sa isang iglap na baligtad ang sitwasyon. Amen. Sometimes what it takes is your drastic obedience to God for you to receive your breakthrough. Alam mo, minsan kaya hindi dumating yung breakthrough. Bakit ka ng bakit? Kesa sumunod tayo sa Panginoon, maglingkod sa Panginoon, gawin ang sinasabi ng Panginoon, puro tayo, bakit? Bakit tayo ng bakit? Alam nyo kung ano ang may pinakamarami kong comments sa aking mga videos? Sa dinami-dami ng videos ko, ito yung pinaka... Naunahan na yata yung unang video ko, nag-trending eh. Ito, lately lang, pero ito yung unang nag-trending. Ang daming tanong, ang daming bakit. Alam nyo, ano yon? Yung issue about tights, yung nagturo ako na tama pa bang mag-tights, yung daming bakit. Amen? Kasi, isyong issue, issue talaga yan. Lalo na pag-apektado ka. Ano? Sabi kanina, your family is your greatest asset. Amen? Actually, it's not only your greatest asset, it is your treasure. Sabi mo sa katabi mo, treasure. Kaya kailangan i-manage ng ayos. You know why? How would you feel if you lose your treasure? Alam niya, mga kapatid, hindi lang masyadong your family is your greatest treasure. When your family is destroyed, kahit anong dami ng pera mo, you will never find real joy. No? You will never find real joy if your family is destroyed. Kaya we need to learn how to really manage our families well. Amen. Sabi nga, whatever you have now. Kasi, iba-iba na tayo ng sitwasyon. No? Meron tayong iba't ibang nakaraan. Ngayon, kung anong meron ka ngayon, sabi mo sa katabi mo, ngayon, i-manage mo na ng ayos yan. Amen? And, yung sinasabi kanina ni Pastor Regen na isama natin yung ating mga anak Kapag tayo ay nagpaplano ng ating finances, hindi po natin sila pinahihirapan noon. Minsan sasabihin natin, tama ba ay eh, batayan, involve natin sa sa pag-iisip ng finances, responsibilidad ko ito bilang magulang. Tama 'yon. Responsibilidad mo na ikaw yung mag-provide. Pero mas makakabuti kung marunong sila mag-involve. Because people will truly understand things only if they are involved. Amen? Kaya yung mga anak natin, sa pagpaplano ng finances, kung alam nila yung tunay na sitwasyon, huwag sa sasabihin lagi na, Ay, ayoko kasing mahirapan yung, ano, yung anak ko. Ayoko maranasan niya yung hirap na naranasan ko. Hindi po yun mabuti. Kaya ka naging mas makutak dahil sa mga hirap na naranasan mo. Kaya kung hindi kung puro sarap lang at ginawa sa buhay ang ibibigay mo sa anak mo, you are raising up a weak future for your child. Amen. Kaya dapat natin silang i-train even, even sa ating finances. Kaya kapag alam nila, ang dali lang magkapera, ang lang din nila yan pakawalan. Amen. Kaya dapat po turuan din natin sila magkaroon yung tinatawag na the power of reserves. Sabi natin reserve. Sabi nga kanina ni Jen, save for the future. Ang savings po, discipline din po yan. Amen. Sasabihin ng iba, eh pastor, wala namang natitira eh. Wala namang natitira, walang pang-save. Kasi nga, baligtad yung saving thinking natin, mga Pilipino. Ang gagawin natin, gagastusin muna natin doon sa lahat ng pangangailangan, gusto natin, kasi kung may matira, tsaka natin isi-save. No? Which is mali. Kasi tingnan mo, ganito lang yan eh. Nung araw, nasan pon libo ang sweldo mo, nabuhay ka naman. Tama? Nung nag-20,000, nabuhay ka pa rin naman. Nung nag-30,000, nabuhay ka pa rin naman. Pero tingnan mo, nung 10,000 yung sweldo mo, sabi mo kulang. Nung nag-20, ang sabi mo pa rin, kulang. Nung nag-30, ang sabi mo pa rin, kulang. Sa totoo lang, hindi yung pera ang kulang. Ikaw ang kulang-kulang. Amen? It is our management skills na nagkukulang-kulang. Kasi dati, 10,000 pa lang. Nabuhay ka naman, pero sabi mo, kulang. Nung nag-20 na, sabi mo pa rin, kulang. Amen? So ngayon, dapat kung ano yung kinita natin, magtabi na tayo ng para sa Panginoon, magtabi na tayo ng pang-save. Katulad ng sinabi ko last week, kahit konti, basta tuloy-tuloy. Disiplinado. Dire-diretso. Amen? Kasi hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng mga bad days. Amen? Hindi po tayo exempted bilang mga Kristiyano sa mga bad days. Ang bagyo dumadating sa lahat. Amen? Kaya yung parable of the ten virgins, yung merong ano, mga lamp, sino raw yung matalino, yung merong reserve. Amen? E tayo, inubos natin ang inubos, kinain natin ang kinain, tapos magkataka tayo, wala tayong reserve. Iyan, eh, takaw-takaw mo. Amen? Alam mo, pag wala kang reserve, ganito yan. Pag wala kang reserve, yung iba, mamamayat pa lang, ikaw mamamatay na. Amen? Kasi yung iba, maraming reserve eh. No? Mamamayat pa sila. Eh ikaw na walang ipapayat, mamamatay ka na lang. Amen? Kaya sabi mo sa katabi mo, dapat may reserve. Sabi rin kanina, yung ating mga problema, do it closed doors. Sabi mo sa tabi mo, closed door. Hindi yung binabandera mo pa palagi sa Facebook. No, yung bawat kibot at problema mo sa buhay, no, ingangawa natin ng ingangawa sa Facebook. Amen? Huwag po ganun, mapagchichismis ang kapalalo. Kaya po, again, mula doon sa sinasabi, matuto tayong i-manage well yung ating mga resources. Ano? At hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Actually, itong babae na to, meron siyang bala. Sabi natin lahat, bala. Nung lumapit siya sa man of God, ang bala niya ito. Alam na, alam mo, na nung nabubuhay ang asawa ko, masipag at matapat siyang naglingkod sa Panginoon. Kaya yung babae, alam niya na may karapatan siya na hindi pabayaan ng Panginoon. Sabi niya, sabi niya kay Prophet Elisha, alam na alam mo, yung asawa ko. Ikaw kaya, meron kang kayang sabihin ganon? Lord, alam na alam mo ko, wala akong ginawa. <laughs> As I believe a good life, a good life that serves the Lord. Amen? Kung akala mo yung paglilingkod mo sa Panginoon, eh baliwala. Amen? May hinahanda ang Lord. No? Alam mo, it's just a matter of day. Minsan, kayang baligtarin ng Diyos ang iyong sitwasyon. Sa loob ng isang araw, mula sa walang-wala. Amen? Amen? biglang naging milyonaryo kasi sa sampu nga, 1.2 million agad eh. Sampung bote lang yon 1.2 million. Eh sabi, palagay nyo, ilang bote kaya hiniram nun? Kaya nga sa loob ng isang araw, nag-transition mula sa dukhang-dukha, eh naging milyonaryo itong mag-anak na ito. Naiahon sa kanilang kahirapan, nakabayad sa kanilang mga utang, at nagkaroon ng ikakabuhay. Amen? Ang lahat ng yan ay bunga ng pagsunod sa Panginoon. Gusto tayong pagpalain ng Lord. Galingan natin yung pagmamanage natin. Kasi ang sabi ng Bible, ang napagkatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. Kaya i-improve po natin yung ating management skills. Huwag yung mayat-maya ka ng sanggyup. Okay? Yung mayat-maya ka, pagkasumulal din, ano kaya bibiling ko? Sino merong ganon? No, yung, yung alam mo, sweldo bukas, ganun ka na ng ganun. Ano? Ano, ano yung ganun ng ganun? Add to cart ka na ng add to cart. Add to cart na ng add to cart. Wala pa yung sweldo, add to cart, add to cart. Amen? Maghanda. Ano po? Ako personally, kumuha, ang kumuha ko ng nang ataol, patay eh. No. Yung para kung sakaling kunin ako ni Lord, di na problema yung yung living ko, no? Insurance are good. No? Mga insurance kung sakaling ako ay mamatay, may maiiwan doon sa dalawa kong anak, sa asawa ko, meron silang tatanggapin. Kung ako mamamatay, apat na bahay yung nakapangalan para sa kanila. Kaya minsan natatakot na rin po ako para sa sarili kong kaligtasan. <laughs> ano? Pero kidding aside, ano? We need to prepare. Kaya naman natin yan eh. Tapos masipag na naglilingkod sa Panginoon. Amen? Kailangan natin ng malinaw na vision for a successful life. Alam natin kung ano yung tagumpay ng buhay. Ang isang tagumpay ng buhay ay masipag tayong nakapaglingkod sa Panginoon, pinagbuti natin yung ating pamilya at minanage natin ng maayos yung ating mga resources. Amen? Pwede palakpakan natin ang Lord. And this morning, alam nyo ba, ang pinakamatinding, yung, yung topic natin kanina, ang pinakamang problema talaga lagi naman kasi ng budget sa bahay, kadalasan, yung nanay. Amen? Minsan, yung mga asawa, o kunyari, nagtrabaho na, kumita na ganyan. O ito, pera. Mapakulang, mapaya sobra, basta bala ka dyan. No? Basta bala ka dyan. Kapag nagkulang, sino pa gagawin ng Gumawa ka ng paraan. Ikaw na. Kaya ang kilala lagi ng bumbay yung, ano eh, yung misis eh. <laughs> Ang laging gagawa ng parang kadalasan yung babae. Tapos pag may dumating yung maniningil, ang ibabala lagi ng lalaki, yung asawa, ikaw humarap dyan, ikaw harap dyan. Nahihiyay. ganun mga lalaki. No? Kadalasan yung mga misis pagdating sa budgeting, no? kung wala nang sabon. Alam nyo ba ang pinakamasayang pakiramdam ng mga nanay? Pagbukas ng rep, tapos puno. Ano yan, masaya. Ang sarap sa pakiramdam nila niyan. Pagbukas ng reptas, maraming laman, puno. Masaya sila yan. No? Pero kapag yan, nawawala na ng laman, mapapansin mo na. Kaya sabi, ang mga nanay, ilaw ng tahanan, pero ngayon daw, ano na, speaker na. Sa, ano, maya't maya eh. Nabalitaan ko na nga lang, may nagchichismis daw sa amin, yung bahay namin, dun sa street namin na yon yun daw yung maingay na bahay. Sabi ko, Totoo nga, oo nga. <laughs> so, yung bahay nga, maingay yung bahay namin. You know why? I do believe, masaya kasi yung bahay namin. Commonly, the winning team is the loudest team. Amen? The happiest team, commonly, is the loudest team. No? Kaya kapag sobrang tahimik lang minsan, ba, sip din tayo dyan. Amen? Kaya minsan, di ba, parang pag-aingay yun, saya, no? No? Ngayon, sabi nga natin, yung, yung mga, mga nanay kasi, nag-iing ngayon pagkaan problema. Kasi po, mga kapatid, hindi lamang sila ilaw ng tahanan. Hindi rin din sila speaker ng tahanan. Shock absorber din po sila ng tahanan. No? Kapag yung asawa, may problema sa trabaho, paawi sa trabaho, masamalap sa trabaho, Minsan, pag uwi sa bahay, ang napagbubuntunan yung asawa pa rin. Mainit yung ulo noon, matamu, galit sa lahat nyo, pati asawa, ang daming mga Yung mga anak, pag may problema sa school, ang laging pagsusumbungan noon, yung nanay noon. Ang bata, kapag pangit ang performance sa school, ang sisisihin ba yung tatay? Kadalasan ang sisisihin yung nanay. Sasabihin, ito pinabayaan ng ina hindi tinuturuan, hindi chinututor, no? Karamihan ng mga pangit na magiging sitwasyon doon sa bahay, no? Yung mga output kung andun pa naman yung tatay, madalas ang sisi sa nanay. Na? Kapag hindi ayos yung pagkain, ang sisisihin yung nanay. Kapag makalat ang bahay, sisisihin yung nanay. Na? Hindi naman na Shock absorber, lagi na nasisisi. Amen. Pero sila po yung kahit binugbog na ng maraming problema sa buhay. No? At marami pang nanay yung nagtatrabaho pa at the same time. No? Tira mo yung mga nanay na nagtatrabaho. Nagtatrabaho na rin yan katulad ng asawa na laki. Parehas na silang umikita. Pero ang sisisiin pa rin, pag-uwi sa bahay, parang ang expectation, siya pa rin daw yung sa labahin, sa lutuin, sa pagintindi. Siya pa rin yun. No? Kaya minsan na mga nanay, nawawala na ng ano, nakakalimutan na nila yung kanilang mga dreams in life. Amen? Karamihan ng mga nanay, na pagpalit na yung kanilang mga pangarap sa buhay na mangyari. Amen? Meron dyan yung pangarap ng nanay, maging ganito, maging ganyan, makagawa ng ganito, makagawa ng ganyan. Yun, hindi na nila nagagawa. Kasi pinagpalit nila sa pamilya na meron sila, na kailangan nilang alagaan, na ang nagiging pangarap na nila, kapag natupad yung pangarap ng asawa nila, kapag natupad yung pangarap ng anak nila, pag nakita nilang matagumpay na yung mga yon masaya na rin sila. Kaya pwede po ba palakpakan natin ang lahat ng mga nanay? Tuna, yung ating mga nanay ay mga bayani. Maingay lang talaga, pero bayani po yan. Amen. No? Ano na nila yan eh? Part of their being. Yan, ano? Part of their being. Sabi nga, nagumpisa ng Barney sa umaga, natapos ng T-Rex sa hapon. Amen. Ano? Pero kahit ganoon ang nanay mo ang unang makikipaglaban para sa iyo. Amen. Mabuti ka man o oh masamang anak, ang pinaka magmamahal sa iyo ang nanay mo. Ang pinaka poprotekta sa iyo ang nanay mo. Yan ang haharang I remember yung lalaking pinatay sa tarlac ng pulis. Ang humarang dun sa baril, yung ina. Ang ina, handang sumalo ng bala para sa anak. Totoo po yan. Kaya pwede po bang parangalan natin ng ating mga nanay na naririto? Pwede po bang ang ating mga nanay ay tumayo? Paki-ready yung gift check ng Yakimix? Paki-ready yung mga gift check natin ng Yakimix? At tinatawagan ko ang ating mga nanay dito sa stage. Lapit po tayo. Yung yung gift check ng SM, asa na? Darating ang araw, mga anak na naririto, mga anak, mga asawa na naririto, darating ang araw, na hindi nyo na po makakasama ang inyong mga ina. Gustuhin man natin or hindi, dadating ang araw na yan. At wala pong ibang pinakamagandang panahon upang sila ay pasalamatan at parangalan kung hindi sa mga panahon na ito na maririnig pa nila ang ating pasasalamat at ang ating mga appreciation. Kaya tunay sa lahat po ng mga nanay na naririto, maraming maraming salamat po sa inyong buhay na isinakripisyo para po sa buhay ng inyong mga pamilya, lalo na po para po sa inyong mga anak. Maraming salamat. Tinalikuran ninyo ang inyong mga personal na pangara para sa inyong mga sarili. Para lamang mas maitaguyod ang mga anak na sa inyo ay pinagkatiwala ng Panginoon. Salamat sa walang sawa na paglilingkod, pag-aalaga sa inyong mga kabiyak, pag-aalaga sa inyong mga anak, pag-aalaga sa inyong buong pamilya. At ang dalangin ko, pagdating ng araw na kayo naman ang kailangan alagaan na andoon ang inyong buong pamilya para ibalik ang pabor na inyong ginawa at isang para sa kanila. Maraming marami pong salamat. Sa lahat ng mga nakaupo, pwede po bang iunat natin ang ating mga kamay patungo dito sa unahan? At ipanalangin natin ang buong puso ang ating mga ina na naririto. Aming Diyos na sumasa langit, maraming maraming salamat po dahil binigyan mo po kami ng mga ina. Thank you for the extraordinary heart na ibinigay mo sa kanila sa isang puso na matibay, na sa kabila ng kanilang pag-iyak, Panginoon, sila'y nananatiling tumatayo sa araw-araw. Na minsan, sa kabila, Panginoon, na talagang mas mahina naman ang katawan ng mga babae kaysa sa mga lalaki, Panginoon, sila ang pinili mo na magbitbit ng buhay sa kanilang sinapupunan. Sila ang ginagamit mo upang patuloy magbigay ng kalakasan para sa puso ng kanilang mga anak at kanilang mga kabiyak. Salamat po sa kanilang buhay at ang aming dalangin aming Diyos, patuloy mo po silang pagpalain, ingatan and we pray Lord God na bigyan mo ang bawat isa sa mga ina na naririto, maging sa mga nanonood sa kanilang mga tahanan. Lord God, give them joy in their hearts. Peace in their lives. Na Lord malubos-lubos ang bawat araw ng kanilang buhay na puno, Panginoon, ng kasiyahan nagmumula sa iyo. Panatilihin mong buo, Panginoon, ng kanilang mga pamilya sapagkat alam po namin na ito ang kanilang kaligayahan. Dalangin namin na ikaw ang mag-provide ng kanilang mga pangangailangan at ng kanilang buong sambahayan. Bigyan mo sila ng malakas at malusog na pangangatawan, Panginoon upang patuloy na maitaguyod ang bawat pamilyang sa kanila'y pinagkatiwala mo. And Lord, we know when we believe na ang mga nanay na naririto ay hindi lang gagamitin mo para sa kanilang mga pamilya kung hindi gagamitin mo upang mas marami pang tao ang makakilala sa iyo at patuloy makapagbago ng aming minamahal na bayang Pilipinas. Pagpalain, ingatan, patuloy bigyan ng pabor ang buhay ng aming mga nanay ito po ang aming mga dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. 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 Palakpakan po natin ang ating mga nanay. Bago po kayo bumaba, meron po talaga kaming regalo po sa inyo. Opo, pakibigay na po yung mga regalo sa kanila. No? Ito po ay talagang kailangan-kailangan po ninyo. Hindi na po namin sinamahan ng kutsilyo. Kasi po may Father's Day pa. Pag sinamahan namin ng kutsilyo, baka po hindi umabot yung iba. Welcome po, galing po 'yan sa ating uh, church. Yan po ay paalala na ang anumang bagay na ilagay ng Panginoon sa inyong harapan, kaya niyong pagtagumpayan. Tatadta rin niyo lang po. Amen. A picture muna tayo sa ating mga nanay at sa kanilang pagbaba. Batiin natin ng Happy Mother's Day ang lahat ng nanay na makakasalubong natin. Okay, ready na ba yung ating ano? Photographer? Okay, sige po, tayo makakabalik muna sa ating upuan. Sabi <laughs> sa inyo eh, buti walang kutsilyo eh.